Hi guys, um, good day and welcome back sa channel natin. Guys, um, may dinala sa aking pump. Ito daw i bagong repair pero natunog lang. Piyapaltan daw nila ng bearing. Itong loob um, kasi daw ay parang maalog na sabi nung gumawa. Pero nung isaksak ko hindi siya naikot. Kahit ko sa inyo. Ayun, kung na naugong lang siya. Tignan natin kung okay din yung kanyang running capacitor or starting capacitor um, kasi pag starting capacitor to pag kasira din yun sa rin yun sa tendency kung bakit naugong lang yung motor um, ang problema nun yung, um, kasi siya yung nagtitrigger para umandar yung ating motor yung starting capacitor kasi meron niyang running capacitor starting capacitor kalimitan sa ganito starting capacitor lang ito yung kanyang Capacitor hindi ko na mabasa kung ilang parad siya. Kalimitan dito 20 parad lang, micro parad. Tetest Tete na lang natin para makita din natin. Ayusin na rin natin yung wiring niya. Pag guys, narinig niyo na -augong yung inyong motor. Naugong na lang 'yan. Huwag niyo na itutuloy na isaksak kasi san pagka nga, lalo to bagong palit daw to ng bearing, at ba okay naman tong kapasitor niya Masisira yung, natin, yung mismong motor. Masusunog yon kapag ka Kaya, huwag nyo na itutuloy or pipilitin pa tamakbo sya. Bubuksan ko muna to. Pero, tetest ko muna to kung okay sya. Para sigurado naman tayo na hindi tayo magbubukas nito. Kasi sabi nga, bagong gawa daw to, yun lang naugong. Test ko tong kapasitor niya, Pag okay sya, yun, okay. Tetest natin kung may leak baga dito. Um, guys, buksan ko na rin para makasigurado dahil Titignan ko na rin lahat, pati yung motor shop, yung impeller, para sigurado. Isang gawaan na lang. I check ko na rin guys yung impeller, kung tama yung kabit. Kaya yeah, kinakalas ko na rin sya. Kasi so, yung bearing, maganit din talaga. yan o. Oh. yung propeller, hindi naikot yung propeller o. Oh. Kumalas na doon sa pinaka ehe nya. Ayun o, oh. hindi naikot yung ehe nya. Ah, ko na rin sa inyo guys yung impeller kasi sa iba kong vlog may mga nagtatanong ko alin ba yung impeller. Yan guys, um, nabuksan ko na siya. Ito, malos hindi siya nagalaw. Maganit talaga. Um, tatanggalin natin yon, Then, check natin yung pagkakahigpit nito kung okay ba. Tapos wala siyang gasket na hindi niya ibinirek. Magdidikto guys pagka petakbo na ito yung impeller yan guys um, wala sa align din yung kanyang ano si maganda ikot yan, oh. pero ayan tayo you oh. know Yan tapos dilinisin na rin natin to. Yan, puro corrosion na or kalawang. Para isang bukas na lang pagbabalik natin, medyo sulit naman yung pagbubukas natin. And guys, mukhang hindi maganda yung pagkakabit niya ng bearing kasi yung ehe niya pag pinihit ko tong fan. Ayun. Pag pinihit ko yung fan dapat sasama tong ano um, ehe or motor shaft yung kanyang pinaka shop ayan yung tuwid kasi yan hanggang dito sa ampanya, niya ayan ayan Tigno, hindi nasama yung sharp, makikita niyo do sa gitna dapat naikot yun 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 naikot din yun kasi iisa sila nakakabit itong pan o tong propeller dito sa shop tenyo guys yan no oh. hindi nasama yung sharp. hindi maganda ang kabit nung ano niya ng bearing. Bago daw yung bearing nito eh. Bubuksan natin to. Itong impeller nya. Tapos, titignan natin kung yung mechanical seal baga ipinaltan. Tsaka kung okay ba. Kasi pagka yung mechanical seal, eh hindi rin napaltan. At nabuksan ganyan. Tendency na mag-leak na yun. Doon sa side na yun. Ayan. Pag nag-leak yun, may tendency yung pasukin ng tubig yung ating motor stator. Hanggang sa masunog na rin yung ating motor. Eh, dapat silyado yan. Tsaka ito guys, ayan may seal yan para hindi kasi nagli-leak din yan guys dito kasi ito itong lob nito nagbi-build up din ng pressure yan kaya dapat diyan um, silyado yan kaya hindi ba pag tayo dito um, silyado yan kasi nga nagbi-build up na ang pressure diyan diyan nagsisimula mag-build up ang pressure to guys yung kanyang mechanical seal yan papalitan na rin natin kasi hindi na maganda um, nakita ko sagad na sagad siya yung kumokontra dito. Okay na yung bearing niya. Kabit ng kanyang bearing, okay. Pero, yung mechanical seal, kaya din maglilik talaga yun doon. Pero hindi daw ito na testing. Basta hindi daw umandar. Ito sagad na sagad doon. Pero kasi may spring dapat. Meron yung spring mechanical seal yan. Naglalaro yan doon sa impeller. E uh, yung kahit tigpita mo, meron siyang spring nakukontra. Maglalaro siya Kumbaga may pre-play siya doon guha nung spring. Tapos, yung daw kapasitor, ayan. Sabi, bagong palit. Pero kita nyo, mukha ba siyang bago? Ayan. Sira din, guys. Um, ko. Um, meron pa naman siyang, ano, pero may reading pa siya. Pero hindi na siya sapat para mapatakbo yung motor. Pakita ko sa inyo. Um, doon sa actual, yung bago, tsaka yung itong kapasitor na nakakabit. Guys, ayan, nakakabit yung dating kinabit nung gumawa na kapasitor. ay ko sa inyo. Arinig nyo, naugong lang. Hindi niya mapatakbo yung motor. Paltan ko nung to kapasitor na bago. Ayan. 20 farad to. Pero ito hindi ko makakita eh. Pero 20 parad lang kalimitan to. 23 micro parad. May spare power naman ako dito. Ayan. Um, kung makikita nyo. 2,0 20 micro pa. Positive, negative 50. 50 to 60 hertz guys. Ayan. Kinabit ko na yung isang kapasitor. Try natin kung under siya. Da pa yung kanyang motor, tahimik na tahimik pa yung tunog, yung under niya. Um, nung bago yung kapasitor niya. Si Ben, may problema yung kapasitor niya, tsaka ito na rin pagkakabit ng bearing. Eh, pagkakabit ng peller, pagbabalik, tsaka yung ating mechanical seal. Papalta na natin yung mechanical seal, talagang um, dapat na siyang palta kasi maglilik yun guys dito sa shop natin. Sa gilid ng shop or nung ehe. Ayan guys, um, ko na rin yung motor nya. Tignan ko na rin yung kung bago nga ba talaga yung bearing. Pero, kung bago nga naman yung pinalit. Ayan. Parehas, pinalta na yung sa unahan tsaka sa likod na bearing do sa motor shop. tung sa shop nya. Pero, at doon sa kanya motor, ayan. May tama na yung gilid. Yung, kung makikita nyo, Ibig sabihin, sumasayad na yung eh, niya or motor shaft ayun sa gilid nakita niyo yung black na yun sa loob kasi natama yun di maganda yung pagkakabalik kaya ayusin din natin tapos yung gasket nito yung rubber na rin maganda yan um, kasi yun dapat maganda yung pagkakarubber niya kasi para hindi yung tubig dito na hindi mabasa yung ating stator, yung motor stator or pinakamakina niya So guys, um, nilinis ko na pati yung loob nya. Tapos yung itong pinaka shop. Ayan, nilinis ko na rin. Okay ko na rin yung bearing kasi medyo alanganin yung tama ng bearing or yung kabit nya ng bearing. Kaya tinama ko na masyadong, kaya pag ako nagkakalas nito, nilalagyan ko ng tanda ng pentel pen para yung tama ng bearing, saktong-sakto doon sa kusan ko kinalas. Tsaka dito, para kaya kagaya kanina parang maganit siyang umikot at maingay parang may nakakontra yan kakabit ko na siya para bubuin natin yung motor para matesting natin yan makita nyo guys dito pa lang pag ikot nya wala nang nasabit sa kanya ibig sabihin um, yung bearing doon sa kabilang side okay na di gaya kanina parang hirap umikot yung motor or yung pinaka rotor shaft Ayan guys, kita nyo, pag iniikot ko, parang maano siya, may free play na, kumbaga maganda nang iikot. Yun ah. Oh. Ito nyo guys, yung, ayun, pagkakabitan ng pan sa likod. Hindi kaya kanina, kala mo may sinasabitan. Guys, okay, sigpita ko lang yung tornado niya, tapos pero kayo balik yung mga impeller nya, tetestingin din natin kung okay ba yung motor niya. Ya, yeah, ito na guys yung kanyang wire, tsaka yung ano, pialta ko na ng kapasitor. Tapos, yan. Niligyan ko na rin ng terminal lag yung bawat dulo ng wire nya para maimis naman tignan, hindi kagaya kanina, um, basta nakapulupot lang yung wire niya dito. Tapos, nirigya ko na rin yung ground. Ito yung ground, doon sa mga nagtatanong dati, di ba, may video ako ng pagbuo ng uh, motor pump. Tapos, yung ground, kung saan ako nilagay. Ayan, dito lang yon. Ito naman, nakakonect dito sa body ng stator natin, or doon sa pinaka body ng motor. Yes, diretso siya dito. Ayan, sa ating pressure switch. Ayan, kinunik ko na rin. Tapos, naglagay pa ako isang ground. Ito, papunta dun sa ating source ng ground. Yung papunta sa lupa na nakabaon na sa ground rod. Para talagang ano siya, um, yung mga body ground dun ang tapo niya. Yun ang, yung laging tatandaan guys. Basta di motor, yung ating ano, yung mga appliances natin, mas maganda. Merong body ground para hindi tayo mga ground once na humawak tayo sa mga gantong lalo di motor na makina o um, gamit sa bahay tapos guys um, babalik ko na lang yung ano nito dito yung kanyang pan tapos guys, testingin natin yan itong pan niya, dito lang yan guys yan um, ito tumutulong din to para pag naikot siya, um, hindi din ka baka basta magiinit itong ating stator or na itong ating pump yan yun ang tulong din ito kaya yeah, huwag nyo rin sya, kumbaga, hindi kakabit. Yan. Tignan nyo rin guys na, yan tita nyo, maganda ikot. Tignan nyo rin, dapat hindi sya nakasayad dun. Para hindi naman siya ano, nakakontra din sa ating motor. Yan guys, ah, um, babalik ko na yung cover, tapos testingin natin. Cover ko na muna sya. Yan. So, yung brand nung kanyang pump. Ayan. Yan. Esperoni. Uh, made in Italy siya guys. Esperoni. Arang uh, flavor ng pizza. Ah, pepperoni. Mukhang <laughs> masarap siyang kainin guys. Joke lang. Ayan. One more power siya guys. Ayan. Okay guys, try na natin kung tatakbo ba siya na maganda. Plug natin. Eh naikot siya. Um, hindi gaya kanina basta naugong lang. Um, pag papa kayo ng ganitong motor, um, dapat saglit lang kasi walang tubig siya. Um, may tendency kasi masunog 'yun Pagka matagal nating binuhay kaya saglit ko lang siyang binuhay, makita lang natin kung naandar. Uh, kasi pag may tubig naman siya kahit maghapong siyang buhay, walang problema, hindi siya masusunog. Parang sa makina ng sasakyan basta 'di ba yung radiator pag may tubig, um, nagsisirculate lang siya doon sa makina, siya yung nagpapalamig doon sa makina. Tapos itong pan, tulong din para lumamig doon ating makina. Um, tapos, guys, yung ating, ayan naman, itong paglalagay ng impeller. And guys, um, napatakbo na natin yung ating motor. Um, ang naging diferensya, natin ng kapasitor. Um, sabi bago daw to pero kita nyo man mayroong bagang bagong ganyan then yung isa pa naging problema niya yung ating rotor shaft um, parang nakapit do sa impeller do sa kanyang ano mechanical seal hindi tama yung kabit ng mechanical seal kaya nakokontra tapos hindi rin align yung kabit ng ating ano bearing yung bearing tama bago na paltan pero ito um, uh, pialtan daw sabi ng gumawa pero kita nyo guys kaya isang matitip ko sa inyo guys pagka kayo nagpapagawa um, number one, hihingin nyo yung pagpaltan or kung mas maganda, kung wala naman kayong ginagawa sa bahay, tutukan nyo na, syempre, lalo na kung ba, kapag ay mga TV, cellphone, isa rin yun bagay. Um, di naman sa sinasabi kong huwag kayong magtiwala sa mga magagawa, pero sa maganda na rin nakasigurado na ano, natututukan nyo yung ano, alam niyo rin yung brand kung ano yung pinalit, kung okay baga, kaya yun lang yung may titipo sa inyo. Tapos, yung pagkakabit ng impeller nito, tsaka mechanical seal, um, nagpunta sa akin yung mayari, um, online na daw siya kukuha kasi gaya ngayon naka ECQ nga tayo wala tayong mabilan yon ito ka um, hindi ko na siya in home service dinara na lang ito sa bahay ko kasi hindi naman ako makapaglalabas kaya dito ko na ito sa bahay ko ginawa um, sa next video ko doon ko papakita yung paggagawa ng impeller tsaka yung mechanical seal yung pagkakabit nun um, siguro 2 to 3 days darating nyo kasi Um, in-order nung may-ari online, kakilala naman daw niya yung online na pinag-orderan niya, kaya pabilis yung dating noon kaya sana uh, may natutunan kayo sa video nito at, o kaya nakatulong ako, lalo sa mga nagtatanong about sa mga motor ayan guys, um, isa pa itong opportunity na ito um, uh, lulubusin ko na rin magpasalamat kasi naka 50,000 subscriber na tayo uh, maraming maraming salamat kayo, video nyo ganung kabilis tayong nakarating ng subscriber lalong lalo na kin da Sir Carl Joseph Orculio, Ninde Loyton Skibel, Romil Babia. Maraming maraming sa, sa mga hindi ko po nabanggit, um, ang ko na lang po kay sa shoutout kasi masyadong marami na rin po. Pero maraming maraming salamat po sa inyo. Tapos kung may mga tanong kayo, suggestion at mga nais paggawang video, sulat nyo lang sa comment. Then huwag kayo nyo na rin kalimutan mag-subscribe, like nyo na rin yung video ko, share nyo na rin and huwag nyo na rin kalimutan i-click yung notification bell para lagi kayong updated sa mga video yung ina-upload ko. At maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Then, shoutout muna doon sa mga taong walang sawang sumusuporta sa video ko.